dito? So again, si Cho, no? Here, sports attire, no? Again, naka, oy, foot na, no? So here, maliyog tara siya. Again, Cho, tika Cho. Here. Good. Sige, Cho. There you are. Sige, Cho. Mara maghiwi. Sir. Sige lang, actually, siyang paso yun. Again, today is about nga, we wait 2 minutes lang, no? Again, so see, ang iyahang right nga foot, no, na move, no? By which imo siyang saka, so, digit mo saka, buangor na to niyang brain, no? Ani ni siya ang right stroke. So, continue. There you are. Today is about first niya nga foot, no? Again, thank you, Kenicho. So, more ni siya, more tani by which the heart, you know? There you are. Sige, Cho. Panika mo, Cho. Sakit pa ni permero, Cho. By which, mawa nino kay ang mo joints. Wala na, di na mapilit. And there you are. So, 1:002 ang time. So, mahumanta o 1:002. No? That's 3 minutes lang. Uy, na si Cho. Uy, naglingkod. No? Sit like a king and queen. Prince and princess. There you are. No? Gawang sambag dosi siya. Si Cho Kalubia, no? By which, unsa may wa mo kuha ni mo high-tech na machine, no? Hinira kita ko, but ayos lang, no? Then, sa ila pong family trust, no? Unfit, there you are, good. So, ang nagkuha na ni, kani siyang tension, no? Muna siya. Okay, good. Susundo ka. Galing kamot, may ikaw lang ba There you are, no? Again, last 1 minute para mo 3 minutes, no? Sige, Cho. Sige. Sikad yun. Ikaw lang. Kana, good. Nakuha niya ang tail, sir. Saman. Matarong. Sige lang. Sige, ana. Ibanyak mayo. Good. Banyak ko, no? Again, saan ang banyak, no? Ito. Sikad. Sikad, no? Sikad, no? Again, kana, Cho. Sige, good. Again, mo ni siya nabuang iyahang right, no? Na, sikad na, kusog na kayo, no? Muna, no? Again, there you are. Muna, di ta problema magukin. And then, heart, you know, muna, pagkaon sa iyahang muscles and digestive system, no? Again, last 10 seconds, Cho. There you are. Again, 4 seconds, Cho. Galing kamot na ikaw lang. Okay, stop. Ganyan. Again, time is 3 minutes, no? 3 minutes. Makita. Again, oops. Again, the Stop. gunting. Okay, Stop. so here. Again, thank you kay Cho, no? Thank you kay Cho, asi mo suporta Cho.